Ayan. Mahangin na. Ay, umalis na sila. Hindi. Ikaw na. 이거 다 이거. Mấy đồ quá. Mà ý là nó là呢個唔係冠軍賽嚟㗎。我唔信佢哋會輸俾佢。咁高嘅。啊，好高咩？得差唔勁咩？Wala, nalit. Wala, sinuntok lang.
Yung matangkad doon, hindi pa nagpapasap mula kanina. Ay, bumalas na sila doon sa kabila. Malas pala dun sa kabila na yun. Ilan na ba score? Wala man silang score na nilalagay. Sarap ng hangin na. Wait, yo, what the fuck? Tawa siya eh. Pangit ka dun sa... Hey, what the blue? Ha? Pangit dun sa site na yun. Oo nga. Against the light siya. Sa silaw. Higanti sila agad. Lagi na. Yes, mama. Para yan, wala yung garmin na. Wait, my question. Don't you drink that? Are you thirsty or looking? Stay. Oh, number one. Oh, number one. Oh. Oh. Ano na nangyari sa kanila? I think your turn.
Wala. It's two spikes, I think. Come on, man. About spiking. Tactics. Look at that. Wait. Need again. Mom, see. Ay, pinanood nila sa kabila. Finally. 퓨고 이거. Look at that. She's number 12. 다시 카이 베이. I had better picture. Ôi, con này. Đâu ra thôi. Một ra. Go number 3. Relax, practice. 이거 오르나. Lakas. No, he stepped the line. Spike up. It's going Hello guys, mega love shout out. Sis Jemeline. Parang hindi mga seryoso eh. Oh, parang ano lang. Come on, man. Wow! Sabi ko, pabayad yung sa akin. Ako na bahala, sabi ng matangkad. 이거 한번 거치야. 와. Wow! Your dad looks 네. Tổng sẽ xin học cái mùi à, phó trúc xin gì? 나 보조 끼고 있으세요. Ôm phó trúc xin gì? Ôm cái xin học phó trúc xin gì? 보조 끼고 약간 Dalaw tayo sabi ni Darin. Ha? Halika muna dito, kamo. Sabihin ko, dalaw tayo sa tinin sa Yarta. Aga-aga mo. Maaga pa nga. guys. Lampas.
Hello, agad-agad, meron na silang ganon. Mamaya konti, dito muna tayo. Galit yun ah. Mamaya na mo paglalaki. Hola. Hey, suena. Kaya ka. Nag-iinit na yung patay. Na ano yung ano niya? Yung tuhod niya. Hey, oh, nice one. Hindi man makita. Sa Pilipinas, andyan eh. Kakapalit ng board mag ano. Kaninong bola sa kabila, no? Boleh ke? Boleh.
Gigigil ako. May bakit yun? Pwede wala ko puno. Pwede. Labak na sa gitna, ano, sa guhit. Kasi mo pa. Bata ko ba? Ayan guys. Ang ganda ng laban nila dito. Nag-love shoutout mo sa lahat ng mga nanonood dyan. FBS na pa na, ano na sana eh. Tuloy-tuloy. Lumamupan. Dito mo rin ano eh, nag-light. One sige. Matangkat. Ayan. As in like, okay, it's eating food. Ah! Bola nila sa kabila ata. Bola nga nila sa kabila. Na bumabawi sila sa kabila. Oops. Time out daw. Mike. Ano yun? Lampas din. Oh, pero mailo daw. Bola pa rin nila. Nagigigil na yung matagkad. Wah. Kamu na? Ah, lakas.
Kala ko tapos na eh. Bola pala nila sa kabila. One more. Oh, nice one. Come with the ball, like. Out of there. Ano yun, sila na panalo? Yeah, no. Yeah, no, it's all Tapos na nga. Panalo sila sa kabila. No. Panalo sila sa kabila, ano? Sila tangkad. Oo. Ha? Tapos na? Uy mo yung isa. Ayan guys, tapos na ang ano. Tapos na ang game. Kaya lakad na. Asan daw siya? Doon na tayo kain sa atin. Oo, pwede rin. Maaga pa naman eh. Ayan guys, mega love shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagtambay ninyo. Ha? Doon no? Mga Nepal pala. Sarap po. Basketball.